Quezon, Bukidnon, Overview Nature and Culture Park, isang mabilis na pahinga mula sa mahabang biyahe na may kamangha-manghang tanawin para magpahinga. Ang parke na ito ay matatagpuan sa Kipolot, Palacapao, Quezon, Bukidnon. Ang access point nito ay nasa SER Highway Quezon, Bukidnon. Bukidnon Davao Route. Accessible sa anumang uri ng transportasyon at ang pinakamaganda pa rito ay libre. Walang entrance fee at bukas anumang oras. Ang nakakamanghang lugar na ito na tanaw ang Bukidnon, ayon sa pangalan, ay perpekto para sa pamamasyal, isang pahingahan para sa mga manlalakbay, at mamili sa mga lokal na tindero doon. Ang Bukidnon, na nangangahulugang Highlander o Mountain Dweller, ay kilala sa mga hanay ng bundok nito, at ang Overview Park na ito sa Quezon, Bukidnon ay isa sa mga pinakamahusay na lugar upang makita ang mga ito. Mahirap baliwalain ang lugar na ito dahil nasa tabi lang ito ng kalsada kapag bumabiyahe ka sa ruta ng Bukidnon Davao, Buda. Tinatayang 120 kilometro mula sa lungsod ng Davao. Ang lugar na ito ay paboritong tambayan kung saan makikita mo ang panoramic view ng mga bundok at mararanasan ang malamig na simoy ng hangin at sariwang hangin. Bilang dagdag na bonus, mag-enjoy sa pagkuha ng mga litrato kasama ang dagat ng ulap. If you arrive late afternoon or early morning, isang malaking gazebo sa itaas at mga eskultura ng mga katutubong tao ang nakalagay sa paligid ng lugar. Ang mga eskultura ay nagpapaalala sa akin ng mga likhang sining na makikita mo sa People's Park ng Davao.